Ay, sa limong din, mga lang style. Di ba ito road bike? Matiguro, matumbaya ka. Manda ka na rin bike ka rin. Oo, road bike. Yan na. Okay na. Ano ko na yung bundok, oh. Kapag nakarangkay sana, gakaroon eh, malawot. Ayun pali, muli mo mapali, nakarangkay, gakaroon. Pali mo eh. Kung nakita pa ako, kayo sa dapat haring maglakad. Kasi iba, magbakasya. Dinulong na ikon totoya ka dyan. Oo, sino yan? Ito para ito. Matangin kayo magpa-platong po ito. Malagawin camera mo eh. Ang aras kayo ng komando yan eh. Lagay, hanap pa yun ako. Hindi nila mga itong nangatar. Oo, gano'n rin. Gaman din ang commercial. Banakit na. Tindahan niya pa. Kaya dumanap rin ko kayo, timagin na. Ano, kalabo na yung bundok karayot yan eh. Oh. Ano? Anak ko na biyo. Ito na yung magtangan nila ito. Facing na kanya. Nakakala na eh. Bypass road yun eh. Pumunta ka Bulacan, pumunta ka Maynila. Mag-swimming na rin tao kanya na. Dito na rin mag-jogging. Oo. Orang ni ajan tanong lagi. Pale, bawal na ako tanaw ulit pale. Wala na kami babo ko ay. Kagatal na ako, nawag ka. Wow, talaga. Pag bawal talaga bawal eh. Makabili na din rin bawal. Oh, bawal na eh. Pero yung mabila na. Ano, bawal na. Bahay dyan, no? Nangirahin na rin. Laki mo yun. Maglukulugin tayo. May kayo may gulugin yun. Kasi dadano yung alam yan, makalbugyan kasi yun eh. Bon eh. Makalbugyan, makita siya, binimagyan tao. Makalbugyan na ano, kalbug sa napanpak yan ano. Malalam na yun, di sabihin malalam kayo. Pag ganyan, nga magkaya, malalam niya ating ganyan eh.
Dahil sasaway magpagawa yung kaikin. Alam mo, kaya kami yung kumantik yun, yung magbike kami, nakabilis kin. Kumantik, katwala na, ba't kanya pa magbike, huling isa niyo. Ang tete yan, pinasdala yung gusto. Ano, may siraya kayo nila lang. Ayos na pa do. Ganda. Something, oh. Gini. Oh. Berding ano. Mamili lang ang second crop na eh. Oh. Something, pwede manibag yung ilog yan. Oo, hindi yan. Diretso yun. Manibag yung gulap yun. Marami natin yan. Happy sa landa yan. Lalapo yung ilog, kaya lalabas. Yan naman lumagos na eh. Oo, papunta kayo kaya naman, papunta ka naman. Kaya lulubugin siya ng Agustin. Ganun lang. Ano pa na yung manalang maraming balaya ka rin no? Pangat daw. Dayo na rin, halos dayo na. Ayun lang. Dayo na ay mag-swimming na po yun. Maringan mo kaya na. Karing haliwang kahit talaga. Umiiwas traffic. Yan lang lalabas. Kaya bagay pa itang kahit na para ka rin mahal-mama siya. Yang balay ini berat tegak lah, numpang atas. Mas na, mahalo-halo. Malu bukas yun. Kaya takal mga protein ka, dagkula kayo. Kata kari kaya reste. Ay, wow. Yang Oo. mating kosyon ka rin, magpumesta ka rin nga. Oh, parang ka maglag ya. Shout out ano. Kaya reste din. Oo. Mag-vlog yan. Shout out. Reste. Para dalang tao sa sityo no, alas na. Buwag. Kaya kung uuwi, kaya kang kaya kang ka-reward. Mag-apply lang rin. Kailangan mo matyaga. Bakit eh? Tyaga ka mag-apply. Mga tagang pa mag-apply. Tyaga. Kaya man agad-agad, ginawa ka man. Magkatay, mag-apply. Pangin. Jadi tanggal luar unang kaya. Alin na lang. Tanggida eh, oh. Sabado eh. Apapun. Kali kayo, kata kaya naman. Tawa na mes tayo. Wow. Baka sa pinakakay. Oh, bubuir eh. Ayos siya oh. Uboy ah. Kabisay na. Mapagdol. Palengke. Tahu, kota bagian traffic yun. Ando palengke pa daw. Ano nga pala, maraming kapanya-tagin. Sakto kain na eh, sanggi. Oo, normal. Yung normal. Tawag yun eh.
rin. Mga chef ko sana ka na tamang vacuum kayo din eh. Ay, sumig vacuum naman ako, sanda ka kaya kami. Hindi, vacuum, mag-vacuum na gatang pala yan. Sanda kayo, kayo mo. Kayo, manguha ng tagisi. Ba't papanguha namin ng tagisi kayo? Ano ng totoy. Open eh. Oh, maraming taga dito, ano. Kaya pa siya mga kanyan, dahil ang vlogger. Oh, kaya nga, nag-uuli sila ng tagang palayaw. Ano? Bay ng banda ba oh. Yan na. Matarik siya eh. Matarik yan talaga, matarik. Tapos yung mga kanina eh, kaya ayaw. Ayaw mong pamatakan eh. Bay ng banda ba. 155 yun.